Magandang gabi po. Welcome sa ating programang Patnubay sa Kalusugan. Ako po si Ma'am Rose. Ngayon po ay talakayin natin ang katanungan ni Robilyn Romeo. Tanong ko po, Doc, yung ano po bang pwedeng igamot sa sinisikmura na hindi makadigay? Sinasabayan po ito ng sakit ng tiyan at pagtatae. Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. I-click nyo po yung subscribe, pati yung bell, para ma-update kayo sa bawat health topics ko. Ganon din po sa aking official Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Subscribe din kayo. I-click nyo rin yung follow, like, and share. Para marami kayong matutuhan. Lalo na po itong katanungan po na tungkol sa digestive upset. Ang common cause po nitong simptoma na to, natitrigger ng food intolerance. Yung lactose intolerance or intolerance sa mga pagkain na katulad halimbawa po na nagko-cause nga ng loose bowel movement tulad ng problema mo, sumasakit ang tiyan, stomach pain at nahihirapan kang dumigay. Kasi yung po kasing lactose intolerance, yung gatas at di pang mga dairy product, meron silang sugar. Ang tawag dun sa sugar, sa gatas at dairy product, lactose. Yung mga taong merong lactose intolerance, kulang sila sa lactase. Ito yung enzyme na kinakailangan para ma-digest yung lactose sa small intestine. Pagka hindi natunaw yung lactose na yon, yung sugar na nasa milk at sa dairy product, at pag hindi ito na-digest na mabuti, pagdating doon sa large intestine, may mga bacteria doon. Ito ay mapapanis, yung lactose, nagiging dahilan nito ng diarrhea, loose stool. Kasi yung nabulok o fermented na lactose, nag-a-attract ito ng tubig sa malaking bituka. Kaya nagkakaroon ka ng loose bowel movement. Masakit ang tiyan mo na dahil nga doon sa nabulok or napanis, sanhi ng mga bakterya doon sa malaking bituka, nagbibuild yung gases. Kaya pinupulikat ang tiyan mo, masakit. Ngayon, yung gas, magpuproduce yan pagka nabulok o napanis, yung sugar na galing sa milk at dairy product, pag napanis yun, magiging dahilan nito ng gas production. It leads to bloating, kaya mahirap kang dumighay. Kaya itong mga food intolerance, similar ito sa mga intolerance sa ibang pagkain tulad ng gluten intolerance. Itong autoimmune reaction natin sa gluten, ito'y protein na makikita mo sa wheat, barley, and rye. Ito'y merong digestive issue. Kasama po yung diarrhea, stomach pain, and bloating. Yung fructose intolerance din. Kaya kailangan huwag kayong kakain ng gluten, no? Yung ito po ay na-process parang meat for vegetarian. Yung fructose intolerance naman, ito yung condition na nahirapan kang mag-digest ng sugar na makikita mo sa mga prutas, honey, at ibang mga sweetener. Kaya nagkukos ito na, alimbawa, minsan, natsyempohan mo, uminom ka ng juice. Kasi yung sugar yung mga sweetener ba, at mga prutas din, at honey, pag yung fructose, yun ang sugar dun ang tawag dun sa sugar na makikita mo sa prutas, sa honey, at mga ibang sweetener, ang tawag doon fructose. Pag meron kang fructose intolerance, nagkukos ito ng diarrhea, sakit ng tiyan, and bloating. Kaya naglulus bowel movement ka, pinupulikat ang tiyan mo, at hindi ka makadighay. Kasi yung fructose intolerance, yung di mo kayang tunawin. Kaya merong tinatawag na microbiome support. Ayon sa pag-aaral, pag meron kang good night's sleep, pag nakakatulog tayo, meron tayong good bacteria na dumadami sa ating bituka.
Nagko-contribute ito sa healthy digestion and immune function. Kaya pagka nagkulang ka sa tulog, nasisira yung delicate balance ng bacteria doon sa bituka mo. Nagkakaroon ng chronic inflammation, nagko-contribute sa digestive disorder, katulad halimbawa ng inflammatory processes sa katawan. Kaya kinakabag ka, naglulus bowel movement ka, di ka makadigay, laging bloated ang tiyan mo. Pero pag nakakatulog ka, nare-reduce yung inflammatory processes sa bituka mo. At nawawala itong mga inflammatory bowel disease. Ito po yung condition na yung tinatawag nating irritable bowel syndrome. Yan po, na ito isang autoimmune problem associated dito ng pamamaga ng bituka. Pag namamaga ang bituka, nagkukos ito ng loose bowel movement, cramps, pulikat, at saka digay, hindi ka makadigay, punong-puno ng hangin ng tiyan mo. Paalala po sa ating vitamin C, pampalakas din ng immune system. Napakahalaga nito, protektahan ng katawan natin sa infection dahil tumutulong ang vitamin C sa production ng white blood cells. At ito po yung pandepensa natin sa infection. At napapabilis yung healing process, nagpo-promote ito ng formation ng new tissue. Kaya pag may sugat ka, madaling gumaling. At tumutulong din ang vitamin C sa absorption ng iron mula sa food. Importante po yung iron sa production ng red blood cells. Kasi pag anemic ka, nahihina ka. Kasama po ng pag-take mo ng vitamin C, samahan mo ng Super B complex. Ito po yung merong 8B vitamins, kasama na po yung vitamin B1, B2, B3, B7, B9, and B12. Ito po yung mga supplement na nakakatulong para mag-boost yung energy. Merong crucial role sa energy metabolism at nako-convert yung food into energy. Ang kakulangan ng Super B complex with vitamin C, madali kang mapagod at mahapo. Para labanan mo yung pagod, para madali kang labanan ng sakit, malakas ang immune system mo, ipagsabay mong inumin ang vitamin C at Super B complex, pareho silang water-soluble vitamins. Ibig sabihin, very effective, makuha mo yung nutrient value nila, empty stomach. Kaya 30 minutes before breakfast, inumin mo, sabayan mong inumin, once a day lang naman. Isang reason din ng pagkakaroon ng stomach upset, yung tinatawag nating foodborne illness. Ito yung contaminated food or water na nakain at nainom mo. Nagiging dahilan nito ng loose bowel movement or diarrhea, stomach cramps or stomach pain, bloating, and making birthing difficult. Yon, pagka contaminated yung food mo. Kaya yung mga karamihan po ang apektado dito, yung mga travelers. Bawa yung mga nanggaling sa ibang bansa, hindi sila sanay sa tubig sa Pilipinas. O kaya ikaw din, hindi ka rin sanay sa tubig sa ibang lugar. Ang isa rin dahilan ng stomach upset, yung digestive upset, yung viral infection. Itong stomach virus, ito po yung viral infection ito, infected yung cell lining ng stomach at intestine. Pwede itong mamaga. Yung virus kasi nakakairita, napapamaga ng lining ng stomach mo. Kaya pag inflame yung lining ng stomach mo, nagsisecrete ito ng maraming tubig sa intestine, nagiging dahilan ito ng watery diarrhea. At pag meron kang viral infection, nagkakaroon ka ng muscle contraction. Natitrigger yung muscle contraction sa bituka, pinupulikat at masakit ang tiyan mo. At saka yung pagka namamaga ang lining ng stomach mo, it leads to bloating and gas buildup. Kaya napakahirap itong idighay. Itong pong irritable bowel syndrome, ito ay chronic condition, apektado yung large intestine, nagkukos ito ng loose stool, abdominal pain, and bloating. Yung hirap kang mag-burp, maaaring ito'y typical symptoms, pero uncomfortable. Yun din pong merong GERD, yung gastroesophageal reflux disease. Ito'y condition na ang stomach acid mo
ay umaakyat sa esophagus, umaakyat sa itaas, nagkukos ng heartburn and irritation. Kaya ang typical symptoms nito, bloating, birthing difficult. Kaya dapat i-monitor yung simptoma, i-keep track mo yung frequency, severity ng mga simptoma tulad ng fever, nausea, and vomiting. I-consider mo rin yung dietary changes mo. Kaya stay hydrated. Pag loose stool ka, it leads to dehydration, baka ka matuyuan. Dapat inom palagi ng tubig to stay hydrated. Maaring uminom pa ng yung bang tubig bigas, yung tubig pag nagsasaing ka, damihan mo yung tubig, yung excess water, kunin mo, yun ang tinatawag nating yung rice milk. Ito'y maganda para sa mga merong stomach problem. Pag nagpatuloy ng ilang araw, yung pagtatai mo, yung bloated ka, magpa-check up ka na. Magkaroon ka ng physical examination, meron kang test para ma-provide ang accurate diagnosis, appropriate treatment plan. Ang loose bowel movement, stomach pain, and inability to burp, ito po ay nag-i-indicate na maraming potential causes. Importante na ma-diagnose kang mabuti, meron kang enough information para mabigyan ka ng medical advice, no? Paalala po muna sa lecithin. Alam po natin ng lecithin, nakakatulong ito para ma-improve ang cholesterol level, ma-prevent ang heart disease, ma-improve ang memory and learning, attention and concentration. Ito'y pang-iwas sa dementia and Alzheimer disease, no? Maganda pong inumin ito at ganun din po yung ating calcium magnesium, pampatibay ng buto for muscle contraction and relaxation, pamprevent ng pulikat. Ang calcium magnesium tumutulong sa production ng serotonin. Ito'y po neurotransmitter para ma-relax ang katawan at isip para madali kang makatulog. Nakakatulong din ito sa production ng melatonin, itong hormone na pampatulog. Kaya nga po, inumin mo to, malaking tulong, supplement para sa kalusugan. Suggestion lang po yun, no? Kung gusto nyo i-try, i-chat nyo lang ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Sabihin nyo lang kung ano pangalan, address, at cellphone number nyo. Padi-deliver ko yan sa rider. Charge sa inyo ang shipping fee, cash on delivery. Pwede rin GCash. Anong suggestion ko dito? I-try nyo po na kasi pag meron kang digestive upset, mahina ang pantunaw mo. Pagka hindi ka nga natunawan, nabubulok na papanis yung pagkain sa tiyan at bituka, yung nagkakaroon ng fermentation, napapanis, nagkukos ito ng bloating, and cramping, at saka po yung mahirap kang nabibuild up yung gas sa colon mo. I-try nyo po na bumili kayo ng blender, no? Lalo na pagka nagkakaedad na tayo, nasa senior citizen ka na, di ba, ang pinapayo sa atin, kain ka ng prutas at gulay. Kaya lang dahil sa fiber content nun, dahil mahina na ang pantunaw, sa halip na nakakabuti ay nakakasama sa kalusugan natin. Kaya maganda kung kumain ka ng gulay, nagsinigang ka ng okra, sitaw, at merong talong, may talbos ng kamote, tapos meron pa siyang gabi. Ang gawin mo, sinigang di ba? Meron yung sibuyas, meron yung luya, meron yung kamatis, di ba? Pag malamig na yon, kuha ka ng isang tasa o i-blender mo yon. I-blender mo yon para yung gulay ay madurog. O nadurog na yon. Kaya magiging soup na yon. Wala ka na nakikitang gulay kasi nadurog na siya. Kaya nga po kung meron kang stomach digestive upset for easier digestion, para ma-breakdown yung fiber, yung blender mo, mabe-breakdown yung fiber ng gulay, madali sa tiyan mo at sa yung bituka na ma-digestion.
Nakakatulong ito sa mga taong mayroong digestive issues like irritable bowel syndrome at mayroong GERD at yung mga merong problema sa pantunaw mo. Kaya para pagka ding biniblender mo din bawa, combination ng saging at saka ng strawberry. Parang smoothie, gagawa ka ng smoothie. O kaya saging at mangga, no? Mag-smoothie ka. So yung prutas na yan, o kaya yung yung apple at saka pinya, whatever kung ano yung prutas na gusto mong lagyan mo ng tubig. Pagka nilagay mo sa blender, lagyan mo na isang tasang o basong tubig, blending mo silang mabuti. So, yung prutas, pagka dumaan sa blender, yung mga nutrients nakalock sa cellula ng wall ng prutas, ay ito'y madali itong matunaw, no, sasama dun sa juice. Pag ininom mo to, readily available sa absorption ng body. Beneficial ito sa mga nag-struggle ng nutrients deficiency due to digestive problem. Marireduce mo yung less gas and bloating kasi kaya kinakabagan, hindi ka natunawan, di ba? So para ang problema, hindi ka natunawan, i-blender mo na yung, pagka may edad ka na, 60, 70, 80, bumalik ka na sa pagkain bata. Di ba yung mga baby, biniblender yung food, tapos pinapakain sa kanila, di ba? So, pag may edad na tayo, bumalik tayo doon para yung mga simptoma ng gas, ito yung common symptoms ng digestive upset, yung dighay, kaya yung blender mo, ibe-break down yung complex sugar sa fruits and vegetable, nagkukos ng gas during digestion. So, pag blender mo mabuti yan, yung sugar doon, yung sugar yung fructose, yung lactose, ganon, na nagkukos ng gas during blender, nawawala yon. At marirelax yung tiyan mo, yung mga blended fruits and vegetable, madali itong ma-absorb ng sensitive stomach mo. I-compare mo sa buo yung kinakain mo. Ito is very helpful kung ikaw ay meron problema sa digestive upset mo. Pwede ka naman bumili online, no, sa Lazada or sa Shopee, meron dong mga blender, mura lang, no? At saka isa pa yung mga prutas na binlend mo. At syempre, pag nag-blender ka, may kasamang tubig yun. Mapiprevent mo yung dehydration. At ang electrolyte level mo ay magno-normal. Syempre, mag-i-increase yung fluid intake mo, yung pagbe-blending mo ng fruits at vegetable with water or ice, meron itong, di ba, gagawa ka ng smoothie. Bawa yung strawberry and banana. Meron kang ihahalong ice doon. So, pag ininom mo yun, mag-i-increase yung fluid intake mo. Di ba? Kaya kung nakakaranas kayo ng stomach upset, no? At para yun ding pag-inom mo ng blending na prutas, nare-replenish yung electrolyte mo. Maraming prutas at gulay, mayaman sa electrolyte tulad ng potassium, minsan nawawala ito through diarrhea or vomiting. Pag nag-blending ka nitong mga ingredients na to at inumin mo, nare-replenish yung electrolyte. Halimbawa, bumili ka ng buko, yung bukol at plus yung water nun, i-blender mo mabuti. Tapos inumin mo. Mare-replenish yung electrolyte mo para kang na-dextrose. At importante yan, di ba? Inuulit ko po yung very helpful ito, pero hindi cure sa digestive disorder. Kaya kung nakakaranas kayo ng chronic digestive upset, magpa-check up kayo sa professional. May mga tao na kailangan mo pa rin ng mga yung tulong ng doktor kung meron kang digestive issues. Maobserbahan kung paano nagre-react ang katawan mo. Alam mo, yung fiber, pag na-breakdown yung fiber, very helpful yan. Pag meron kang
easier to digest yung blended fruits and vegetable, mga whole fruits, ay ito po ay matotolerate mo yan. Kaya ito'y magandang strategy sa mga tao meron ng digestive upset. Makukonsume mo yung essential nutrients na improve yung digestion mo, mamamanage mo yung symptoms. Always recommended po na meron kayong personalized advice mula sa doktor mo based sa specific digestive condition nyo. Dapat yung registered dietitian, pwede kang magkonsulta, meron kang personalized dietary plan para sa malaman mo kung ano yung food intolerance mo. Kaya kausapin mo yung doktor, importante yan, para ma-identify yung cause at symptoms, magre-recommenda sila ng best course of action sa pagmamanage dyan. Tsaka importante din, no, nag-exercise ka. Kasi isang powerful tools ang exercise sa pagmamanage ng digestive problem. Kasi pag nag-exercise ka, na-stimulate yung muscle contraction mo throughout the body, including yung digestive tract. Nag-increase yung motility, yung paggalaw ng bituka mo, para sa makatulong sa ma-digest yung food through digestive system, nare-reduce yung panganib sa constipation and bloating. Ang exercise merong influence sa gut microbiome. Yung gut microbiome, ito yung community ng trillion of microorganism na bubuhay sa bituka. Kaya yung regular exercise, nagpo-promote ng growth ng beneficial bacteria, merong crucial role sa digestion, immune function, and overall health mo, and stress reduction. Alam mo, pagka may problem ka, nadidepress ka, nakakapagpalala ng digestive issues mo. Ang exercise, ang natural stress reliever, na ma-manage mo yung ng stress hormone like cortisol, nadidisrupt ang digestion doon, nare-reduce ang stress mo pag nag-exercise ka, na-improve yung symptoms ng digestive problem, nare-reduce yung inflammation. Yung chronic inflammation, nagko-contribute yan sa digestive disorder tulad ng inflammatory bowel diseases. Ang regular exercise, meron siyang anti-inflammatory properties, nakakatulong ma-manage mo yung inflammation at nababawasan ang mga digestive problem. Kaya yung exercise like walking, swimming, cycling, ito yung magandang choices sa mga tao meron digestive issues. Mga dancing, aerobic, nagpo-promote ito ng gut motility without putting excessive strain sa body mo. Paalala po sa crystal oil, ito ay concentrated plant extract. Alam mo, ito ay lagi kong pinapahid sa katawan ko. Una, hindi ako kakagatin ng lamok. Pagka nangati ako, nawawala yung kati ko dahil sa kagat ng lamok. May iwas dengue pa ka pa, di ba? Kung meron akong muscular pain, meron akong arthritis, pahid ko lang yan, masakit ang tuhod, masakit ang sakong, masakit ang balikat, nawawala yon pag pinapahiram ng crystal oil. Nag-improve din yung sleep quality mo, nare-relieve yung headache mo pag pinahid mo sa noo mo, pag inamoy mo, nawawala yung hilo mo. At saka nakakatulong para pag inamoy mo yan, naalis yung bara ng ilong, nakiklear yung congestion, na-improve yung respiratory health mo, at saka magandang remedy sa digestive system mo, nare-relieve yung kabag mo, yung bloating ang tiyan mo, stomach rubs, at mapipigil yung pagsusuka mo. Kaya ito po yung malaking tulong para sa kalusugan natin. Yung activated charcoal naman natin, maganda ito sa mga stomach upset, nagtatae, kinakabag, bloated ang tiyan, di ka makadigay, di ka makautot, at nagkakaroon din ng reduction ng inflammation at nakakapatay ng mga bakterya na nagkukos ng bloating ang tiyan, yung mga nagpapamaga sa bituka mo para ma-prevent din yung passage ng harmful substances sa ating bloodstream. Kaya maganda po sa pang-prevent ito ng food poisoning, ang activated charcoal. Nagpe-prevent ng hangover and drug overdose, nare-reduce ang diarrhea, nare-relieve yung gas and bloating, nag-absorb ito ng gas at toxins sa bituka, nare-reduce ang bad breath,
Kaya nag-absorb to ng bacteria toxin sa bibig. Malaking tulong po. Available to sa Patnubay sa Kalusugan. Tulad na sabi ko, kung nais nyo pong magpa-deliver, i-chat nyo lang ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Sabihin nyo yung pangalan, address, at cellphone number nyo, at kung ano yung order ninyo. Isasabihin ko sa inyo magkano lahat ang presyo nun, cash on delivery. I-charge po sa inyo ang shipping fee. Ang tulad na sabi ko, ang tamang tulog at pahinga, at least meron kang 7 to 8 hours na tulog sa gabi, maganda to sa kalusugan ng ating tiyan. Kung meron kang enough na tulog, nagbe-benefit yung bituka mo yon. Nag-i-improve yung galaw ng bituka mo, at saka yung motility, tumutulong sa pagkain mo, ay itulak yung digestive tract mo, magtatrabaho siya ng mabuti, nare-reduce yung panganib ng constipation and bloating. Pag kulang ka sa tulog, yung stress hormone na cortisol, nasisira yung yung mga good bacteria sa colon mo kasi yung stress na yan ay nagpapagulo sa digestive system natin para ma-promote ang gut motility, ma-reduce yung stress, ma-support ang healthy gut microbiome, para maiwasan ang inflammation, ang adequate na tulog, nagko-contribute sa overall digestive health mo. Kaya inulit ko po, go to bed early, wake up at consistent time each day. Even weekends, i-regulate mo yung body's natural sleep-wake cycle mo. Kailangan meron kang sa bedtime routine mo, kailangan nare-relax ka, pwede kang maligo ng warm bath, o kaya magbasa ka ng book or Bible, mag-practice ka ng relaxation technique like deep breathing or meditation para makatulog ka. Dapat very conducive ang environment mo, very dark and quiet, cool and clutter-free. Kaya po may trouble ka sa pagtulog, pa-check up ka sa doktor, ma-rule out yung mga underlying sleep disorder mo. Kaya po para mag-provide ng guidance o ma-improve ang sleep hygiene mo, ang healthy lifestyle, napakalaga, i-prioritize mo yung balanced diet, exercise, tulog, stress management. Ito po yung maganda para sa kalusugan. Ang omega-3 fatty acid, ito yung supplement, nakakaiwas sa heart disease. Ang omega-3, pampababa ng cholesterol, triglycerides, nare-reduce ang panganib sa heart attack, stroke, and arrhythmia. Nare-reduce yung inflammation. Nabe-benefit po yung heart mo, iwas sa bara, sa mga ugat, daluyan ng dugo. Gumagandang daloy ng dugo sa ating puso. Naiwasan din ang pamamaga ng ating mga joints. Ang omega-3, maganda ito sa may arthritis, sa mga inflammatory condition like rheumatoid arthritis. Magandang i-take ang omega-3. Ipaalam po sa akin ang yung pangalan, address, sa cellphone number nyo kung nais yung magpa-deliver sa ating mga health product. Basta i-chat nyo lang ako sa aking official Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Cash on delivery, pa-deliver po natin yan. May rider na darating sa inyo, i-charge po sa inyo ang shipping fee. Dadako po tayo sa ating food purpose, Hebreo chapter 13 verse 17. Pasakop kayo at sumunod sa mga namamahala sa inyo. Sila'y may pananagutang mga alaga sa inyo at mananagot sila sa Diyos ukol dyan. Kung sila'y susundin nyo, nagagalak sila sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Kung hindi, sila'y mamimighati, hindi ito makakabuti sa inyo. Kaya ito po'y payo, obey your leaders and submit to them. Ang importance mo ng positive working relationship between leaders and followers, na fulfill po yung duty with joy rather than frustration. Kaya pag merong mutual respect and cooperation, ang mga followers nagtiwala sa mga leaders at sila po'y nagkakaroon sila ng well-being relationship. No? Magandang gabi po, nawa ang pagpapala, patnubay ng Diyos ang sumatin, and God bless us all.